sa baba. Tabok ko gani di. Ginagawa mo. Tabok ko lagi di. Ako gatas. Tabok ko siguro. Salamat kita sa kuha. Hindi ko gatas di. Hindi ko may timplahon. Kaya ngun sila. Makaputi daw ng kutis. What? Gatas. Hindi daw timplahon. So, tari na ko naglanon. Nawar ko ng talat. Ako nagkaitom na lang. Hindi ko may timplahon. Kaya, sunod mo sa dari. Puti lang sa. Kapag ko nga. Puti yung kuhan eh. What? Hindi nilanon eh. Ganyan. Nagkaroon na niya eh. Huwag po na puti. Pit na lang ni Mahurot oh. Huwag pagyamon ko ng puti. What? Ay, kasintong tagtag. Puti na guro ko. Hindi sila ang gatas, mga puti. Hinood ka, di ba? Ay, noon, sige mo ko gagtugintan, dula-dula. Ay, tagtag, puti ako ang Ginagawa mo. namuti na lang mga building dyan. Ako, wag ako ng puti. Nausa. Sabi ko, bag ako yung puti. Dili, bandi ay. Sama na niya. Magpaglabay lang ng tawanan na. What? Samok. Wag ko ng puti. Ang mga building na ni puti. Nawa na lang gulo ko. Sila may ng puti. Ako wala. Hindi ko ng puti kali. Baka, kada mga marites dia eh. Sama na sila.